Hindi makita kong ulo. Makita yung ulo. Motor, basik Hindi tayo. makita yung ulo. So guys, kani siya si unsay tawag mo si Master Mel? Si Minmin. Minmin. Na po siya YouTube channel. Subscribe ninyo na siya mga videos na gina-upload. Para gwapa. Hami si Kyle ko. Tama na. Okay lang yung ginapagupitan yun sir Master. Lagi dire kumatso yun. Gusto may naanak ko anong dili kong dito. Isang sulod dili wealth ka. Ito ako mga ex diha. Mga ex. Ako mga nauyab. May linog. Kibuloy, stop. Kibuloy, stop ang linog. Kasi ito lang sir, kaya malakas ako. Bye! Salamat! Salamat! Art. Bye! What's up mga guys? Bagong vlog na pod. Bagong gupit, bagong tuig. Yo, let's go! Karong adlaw guys, so tayo magbuhat. Siguro maglaag-laag lang ta. Huwag yun ko'y mauna-unaan para sa ako ang channel. Una ko'y content. Suggest mo guys. Comment mo below. And buhato na to na inyong mga suggestion. Tanaw lang mo. Gwanta lang sa ninyo ni. Naago na ko ako ang barkada karon. Nakita ninyo siya sa akong dating nga vlog. Basta kailan mo to na to siya karon. So mulaag ta to. Let's go. So guys, na ako diri guys no. Naago na to tong migo okay. Nito Migo! Gusto man! Hello, what's up mga budlot? What's up Oy, mo? subscribe din mo sa channel mo, yay. Yes, I will do my best and keep you entertained. Pagupit po gudol. Kupit mo liga. Okay, igang good. Ikaw Pag ingon yung mga pagupit ka, pagupit mo kay idol, buti ka, idol. Kabalo ba ka, hindi man kay ka sa akong vlog mo, gibalik ka sa akong channel. So dapat, perminti ka sa akong channel, di ba guys? Hey, what's up mga migog-miga? Naday mi diri sa ron sa Juan. Si farmers para maligya ka buno. Naina lang ulo, oy. Lain gyud. Murag Kaya bulan. nagpaupa, mabud ka. Oy, pasat. Ay. Launa. Lain na, oy. So nilaag to siya ang place. Sa may musultin yung sa quad issue karon. Magbulag lagi ng Jadin. Sige. Jadin, magbulag ba? Unsay feeling nga nagbulag si Julia ug si Joshua. Karon kay si James ug si Nadine nga ikaw paghapon kay gibulagan. Wala may uyab. Si bulagan, only skin cake. So nanawagan mi kang Ivana no kay idol kay idol Ay, kay Ivana, lami kayo. Ora mo kamo ko ni ko. Oh, lain, wala yung buhok oh. Katagan ni, sa kuha naman katagan ni. Paano mo nasabi? Wow mo! Paano mo nasabi? Let's go. Pachikap nga! Lain, murag upo ko lang tawang brad ba? Oh? Ganun palag manggay ka na ima mo. O saan na ko ni palungon na to ni. Ay, ayun lang! Okay, gayo. Huwag na ba nakatawag sa inyo mo? Comment mo below kung sa'y itawag na ko sa inyo guys. Kape ko. Ino. Wala dahil mo online dali. Online? Online selling ba? So, mali ka bro. Oh, gato ka bro na dre. Manana ka. At Hello? least 20%. Hello, what can you do for me? Baliktad. What can you do for me? Ano baliktad guys? Just buy me. I'm single. Buang na. Mga babae ang viewers mo. Mga babae. Oh, regards sa mga viewers. Kanang babae na iade ko. Utirol. Facebook. Ayaw sa Facebook ko. Kanang nakabutang da sa ubos mo na siya. Op. May break. Salamat idol. Ah, Idol, okay okay kayo. kaya. Yes. Bye-bye idol. Bye. Bye-bye. I-chat din ko.
I-chatin ko lang. Ikaw Ay, ikaw gudayan mo. Pa-chat ba, no? i-chat dita ka di ay.